Wow! Uy! Amazing! Yes, all the video nyo na taga Bohol. Welcome na kulinis sa inyong sa inyong lugar. Hello, malinuod man. Hello, very helpful. Pwede mapadala ako. Hindi ko mapadala ako tulungan mo. Interview ka ng Sir Dan. Yusan mo anong nakasugod ka kinani na style of vlogging? Kanina nga sige nagpaminaw ang mga drama sa radyo ngayon. Sa talang mga taga-booking, more kita ang drama ang mga kasumbukan sa mga problema. So, na-influence ko yung bagay ang dahil wala ko na-discover yung mga nag-akumagay. Murang naratas YHP. Pasangkol ko na may tingog sa mata. Yan yun. Ano na tinatman ko? Alam mo? Hello, girls, nasa radio. Tingog sa tiguang malaki. Ay, kagwa pa, ating may hana. Salamat. Tingog sa babae sa natiguang. Ay, nag-usap ang daw ko din. Ay, sige, pagpuntan na. Alam ang ulit na mo. Hello. So, Sir Dan, very humble. Ganun-ganun lang ka sa kamaisan. Nakita na ba mo sa Facebook page? Malimang yun mo. Sa Facebook, nasa kamaisan, kasagingan, kalibunan. Ngano ka tumanpon? Yes, most na nilang tanong na isa ko. Kung gano'n dito ko mag-shoot, tumulkay. Muna kung gusto nyo may disturbo sa itong pagkama. Kaya kung dito may pasapay, kagad tao, nasa mga iro, na mga iring, gawin may distract sa itong pagkama. Sir, hindi mo karoon ng tingog ko no? Hello, what's good? Dumaan na ako din. Kapamilya! Kapamilya! Wow! So, I'll be giving the stage to Sir Dan, Cahulogan. Let's give him a big round of applause. Sa dilim pa lang gusto doon sa pagsasayin ko, okay? Palihog sa pagtutog sa ulo ng luhan. Pagsulit. Ay, nabilay. Meron din. Mo rin, naitubog mo na ganyan. Meron din. Nakita ka sa tayo mo, sincere ko, yung mga gagihan ka doon pa sa ako. Mga ako, dito rin ko, literal ako kasi kasi, naiyo sa tayo. Oo, kita na din. Bidawat ka mo pa. Yes, hindi. Ginala ko kaya ito mahal ka. I love you, Melanie. Yes, salamat eh. Nalala niyo ba naman yung isa? Ang sulit kita nagkasal, nagkabatang kita dua na mag-anak, babae o lalaki. Okay na eh. Salamat ka ulit kayo. Tungod kay sulod sa pinagatuloy na ito ng kakuyo. Marimahan kay Kuban sa iyong pilihan. Nagilay, kung kinagsakan ko, gabagaon ka mo, mahalo, nabili ko sa puno mo nga. Okay. Nalasagin
May problema ka ba? Kuan ko. Ganun ba ba? Kuan ka ba? Nga kinipatensa kong bigas ko po eh. Nakalatingay ko po eh. Na? Galing ko sa nalaman. Mas mahal pa ka at naligipat siya ano? Dalo, sige. Ato ba rin? Literal, ay kasahin mo pa siya sa ikong tutoy. Ngayon taon na ito nga rin. Gusto ba ka ang inyong history? Mahal ka ay wala ka pang mo kapag cancel? Wala na, ay parang ka na. Basta sa ito ang nahipawan sa ito na nagkapuhan. May nagkaroon ng cancer ang pagkinigaran ka. But this time, my life is one cancer ka sa iyong tutoy. Ang sa... Wala ka nagdahon na. Mga hinagod kaya ka. Ay sa tayo nito. Cancer niya delikado ka ayaw din. Ayaw ko ba lang? Kita magpatuwa sa ikaw. Station ba? Mag-apat na. Sumasabi ka na. Sige. Kung ano ko ikaw na treatment para sa nasa iyo na bukol sa ibang tuto. Sige din ako. Basta ito, nagigisa naman. Ito ako. May masalaman na ito niyo. Wala na din ang gagawin sa akin. Nakapag na nag-aanay ko na kinahanglan ka na ito. Ikaw po na gusto may patapal. Ay hindi na may pagunay para sa ako ang nagiging nagtira na. Kailangan ko man ito. Ang nagkakawalan sa kamagana. Ate, hindi na na. Inuway pa na ito niyo. Luyan ka ang nagkakaknaw. Agad. Ayaw ka ba na ito? Maulian si mama. Pasilin siya nagkakawalan na kaya ito na at di magagalitin mo. Isa ako na, isa kayo nagkakag ko na nagkakag ko. Huwag yan naman, uy. Nagkaya naman na mo, no? Sige na. Adan, Tita. Ma? Ano ba pa magkakagalitin mo eh? Naka-check up ba din mo karon? Ma? Tinitay ko. Usulay tinitay ko, ma. Tumatiti ko, pwede ko maligis sa kita, ma. Tinitay ko. Ayaw pagsulti sa ba ni Ana, uy. May pauwi ka na tulad pa kay pamilya. Mula tayo doon ka nag-aagat ka na kinahanglan ka dito. Mauna pagpakinso ko eh. Sige. Sige lang kayo, buwan na ito. Pagkakita din ako. Ma. Diyos ko. Manginoon ka ka. Maulit ko sa iyo ang sakit. Tungkol ka. Nagkagpala kinamagan ka na ako. Hanggang kitong kaisa ka. Ipanlapan ko di mo ang sakit ka. Alam ko kasi. Ito ang tayo maganda. Dahil ko gusto niyo mamuha ka kanila. Diyos ko. Ate? Nakita na ko sa panagoy na abot ako ikinig ka ni Bloom na. Mau betul. Lagi tu tuan kayu sebenarnya dulu punya masih di pada punya. Tunggu dekat nak kena itu. Ada tu mani pasal tunggu dekat kena itu. Iba, cikir ko karon sa mga sa mga tutoy. Tu dia akan dibawa pada itu. Dan sikit mga totoo niyo. Good news. Siguro naman pa sa pagkikita. May utang na ito. Saan yung ibang tuwag kayo nakita na ito din. Pas-pas ay ikaberes sa mga kutre. Tuwag kayo ka daw. Ay, buti mo naman sagot na. Okay na lang ang sakit.
Okay na